Bangkay ng Guro, natagpuang palutang-lutang sa Ilog na bahagi ng Manaoag, Pangasinan. Balitang tinutukan ni Russell Simorio. Bloated na ang bangkay ng 52 anyos na guro na si Gina Constancia Dilin nang matagpuan sa Bud River sa barangay Sapang, Manaoag, Pangasinan. Nalunod ang biktima sa ilog na may 8 talampakang lalim. Labis na nagdadalamhati ang pamilya ng biktima sa kanyang pagkamatay. Kala ko nga na matay lang eh. Pagtingin ko, itim na yung mga So wala na talaga? wala na. Ayon sa pulisya, mga bata raw ang nakapansin sa biktima sa ilog. Naglalakad tong ating yung picture na dire-diretso na parang nadulas. Diretso siya sa may malalim na part ng ilog sa 8 feet yung lalim. Nais ng pamilya ng biktima na paimbestigahan kung may nangyaring foul play sa insidente. Bagamat walang nawawalang gamit ang biktima, amoy alak at may pasaraw ito. Siguro pinainom. Sino? Hindi ko kilala eh. Kasi tinawag lang ako rito eh. Kasama si Ron Alistair Tanyedo, ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amianan.